Hello guys, good afternoon. So, ngayon pupunta tayo sa Sunset Hill Cafe. Ayan. So, second time na naming pupunta ron. Dati pumunta ako doon is parang 200 subs pa lang ata ako noon. Natigilan ako. So ngayon try natin bumalik para ma-share ko naman sa inyo yung mga bagong nilagay nila doon. Ang balita ko is nadagdagan na yung mga Nipa Hut. So kung ikaw nagtatanggal ng problema sa buhay or stress ka, ito yung mga magandang puntahan mo para naman maging masaya ka at makalimutan mo yung mga problema mo. Eat, unwind at saka travel. Mag-eat ka. Alas man ang bunga nga mo, ha? EUT. Okay guys, baka kasi iba na naman isipin nyo Medyo manipis na yung gulong natin sa harap guys, kaya medyo natatakot ako. A few moments later. You know, ganda ng baril Haha. Parang wala pang pailaw dito sa San Fabian Anong lugar to, sir? San Fabian, as in San Fabian lang. Ayan, ayun si BJ tsaka si Antonio, shoutout sa inyo. Ayan, may discount yan. Kakapal na mukha nyo. Saglit papakarga din yung kasama ko. 5 minutes later. So, ganito po yung daanan ngayon dito. Sa tingin ko pwede naman dumaan. Pag umuulan, huwag na kayong tumuloy kasi maputik to, malambot yung lupa no? Medyo delikado. Lambot naramdaman ko. Yan, dito na tayo guys. Yan. Kaya kung pupunta po kayo dito is mas maganda kung magmotor na lang kayo. Kasi makipot po yung daan Hindi kayo pwedeng magkasalubong dito. Kaya the best talaga kung nakamotor lang kayo. Tingnan nyo yung daan ng kasya lang isang isang sasakyan, isang kotse, ganon. Hindi kayo pwedeng magkasalubong talaga dyan. Katulad yan motor tsaka tricycle pwede.
Bangin na yan, oh. Puro buhangin pa rin, oh. Pero maganda na yung tanawin, oh. Dahan-dahan lang kayo sa pagdadrive dito. Huwag kayo masyadong mabilis. Kasi tingnan nyo, oh, lalaglag kayo dyan. Oh, diba? Ayun, oh. Uy. Galing ha? Saan na yun? Oh, di ba? Ayun, oh. Napahams pa ako dun. Ayun, dito na tayo. Dito na lang kami sa gilid. Wait lang. Ha? Ha? Ayun, oh. Dito na lang tayo. So guys, nandito tayo ngayon sa Sunset Hill. Ayan, oh. Yan. Yan. So dati sa unang vlog, nabanggit ko na kulang sila sa nipa hut or tables na pwedeng pagkainan, dining tables na hindi kami nakakain. So ngayon nagdagdag sila. Ayan. Anong cute? Ako na ang cute dito! Na pwede kang mag-relax. Ayun na. Pwede kang humiga dito eh. Yan. Ayan, oh. So tatlo yan. Ayan, oh, pwede kang pwede nga ano dyan eh, maupo o mahiga. So ito yung mga nipa hut nila. Yan. Pwede ito, no? Pwede ito, no? Ha? Oh, sige. Ayan. So tatlo yan guys. Ayan na, yung isa pa yun dyan. Isa. So ito pa yung tatlo rin. Bali 6 lahat yan. Ayan. Three. Ayan. Hello ma'am. Hello. Anong pangalan mo ma'am? Sky po. Sky. Wow. Yan anong best seller niyo rito ma'am? Mga best sellers po namin yung mga pasta po namin, tapos chicken, saka beef sandwich. Sandwich naman po yung bacon, open face bacon sandwich, saka clubhouse sandwich po. So, ano kaya magandang orderin namin? Kung gusto niyo naman sir, pika-pika, dynamite, or beef nachos. Masarap po. Pika-pika? Yes po. Okay. Sige. Magkano yun? Alin po sir? Yung pika-pika, tapos Ay, yung dynamite. Ito sir, pwede kayo mamili. May dynamite, 98 pesos, beef nachos, 160. Ito. Yan. Pwede natin sir i-fold para mas... Yan.
Dynamite 98. 4 pieces po yun. Oo. Tapos beef nachos. Ang specialty po namin sa nachos is yung sauce po namin. Kasi sariling gawa po yun. So, ang specialty daw nila sa nachos nila is yung sauce. Kasi sila yung sila na lang nakakaalam ng ingredients na correct. Secret ingredients. So, hindi yung pwedeng gayahin. Anong pangalan mo, sir? Huwag kang mahiya. Susumbong kita kay ma'am. Picturean mo nga. Nakakahiya kasi.
malimos. Thank you, Sunset Hills, freebies. Ayan. May water po pa. Invite ko po kayo na bisitahin po kami. Open kami Tuesdays to Sundays from 1 p.m. to 8 p.m. at meron kaming saxophonist every Saturday night. Ayan. So guys, punta kayo dito. Kung kayo ay na-stress sa buhay or marami kayong problema, punta lang kayo dito guys. Mawawala yung problema nyo. Sarap pa ng mga pagkain. Thank you po. Okay, sige. Bye-bye ma'am. Bye-bye. Thank you. Ingat po.
inyo guys, kasi ay mamaya na pala. Baliw ka yata eh. So kung nakikita nyo, ganito po yung itsura kapag gabi. Makakabutan kayo ng gabi sa daan, galing kayo dito, Sunset Hill Cafe. Ayan, wala pong mga poste na may ilaw. Meron lang poste. Ayan o, poste lang, pero walang ilaw. Kaya mas mainam na dahan-dahan lang kayo, lalo na't pababa. Yan, pababa po tayo. Na pag nagkamali ka rito, titilapong ka sa bangin. Yan, ingat-ingat lang po tayo sa pagdadrive. So, magpapaalam na ako sa inyo guys. Maraming salamat sa mga sumusuporta, sa mga solid na kayorski dyan, sa mga idol natin dyan. Ride safe. God bless. Ciao.